Kumusta kayo mga guys? So ito, nandito pa rin kami ng asawa ko sa Bicol. So katatapos lang nung unang vlog ko, yung papunta kami dito sa Naga City. So panoorin nyo yun guys. Tapos ito, habang nandito kami sa Bicol, nagbabakasyon kami ng misis ko, naisipan namin na pumunta ng Skyline. Tapos doon kami matutulog kasi may kapatid din yung misis ko doon sa Tabaco Albay. So malapit na rin doon yung Skyline. Doon pupunta kami doon. Tapos meron din yung wildlife. Subukan din namin ng asawa ko pumasok doon. 1 hour later. So hello guys, update, nandito na tayo sa may Iriga. So dito guys, maganda na yung panahon. Kaganina doon banda sa may Pili, maulan, kaya tinigil ko muna yung pagbablog ko. So dito montage muna tayo guys. Yan. 2 hours later. Ayan. So hello guys, dito na kami sa Ligao City. Medyo malapit na kami sa Legazpi. So nakaka 2 oras na rin biyahe guys. So montage muna tayo guys. Samahan nyo kami.
Uy, nabangga. Ano ba yan? Bangga. Grabe. So yun guys, may nakita tayong banggaan dito sa may Albay sa Ginobatan. Kaya ingat-ingat kayo dito guys. Walang masamang magpabilis. Basta may kasamang pag-iingat lang. Ah, toyo! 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 One hour later. So guys, nandito na tayo sa Daraga Albay. Malapit na tayo. Ayun may dalawang sili. Dalawang malalaking higanteng sili. Red at green. Ayan, Kagsawa Ruins. Welcome to Kagsawa Ruins dyan. 5 minutes later. So guys, nandito kami sa Albay Park and Wildlife. Kaya papasok muna kami dyan ng asawa ko. Tingnan natin kung anong klaseng hayop meron dyan. Sige guys. Park and Wildlife. Park and Wildlife. Saan pwede mag-park? Dito? Syempre dito tayo sa lilim. Yan. So guys, nandito na kami. Entrance ng wildlife. Tingnan natin kung magkano yung entrance fee dito guys. 50. Okay, sama na dito. At iba pa. Okay na dito. Huwag lumapit sa unggoy. Huwag daw lumapit sa unggoy ha. So guys, dito na kami sa loob ng wildlife. Albay Park and Wildlife. Diyan daw may buhaya. Ayan guys, ganda dito. 50 pesos lang guys ang entrance fee dito. So sulit. Ayun bango. Meh. Yan guys, mga deer. Ito guys, may pabo. Ano? Hello, unggoy. Hello. Hello, unggoy. Ano yung kinakain mo? Oh. Ay, kakatuwa. Ay, manuno ka. Ano asya kuya? Yan yung python Los albino. Grabe. Lak. Takot ako hawakan. Ay, yun. Tulog. Tulog yung ahas guys. Tulog na tulog yung lion. Tulog. Ito naman mga pagong. May buhaya. Tignan mo pagong na may buhaya Ito guys laking buhaya. So yun guys. Ito ang peacock. Marami din palang hayop. Ang tawag yan guys. Ikaw lang ang tawag yan. Quack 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 quack. 1 hour later. So guys, nandito kami sa Embarcadero, tabi ng dagat, lino ng tubig. Ayan yung bundok guys, yan yung bundok ng Mayon. Mamaya akit kami sa skyline.
Grabe ang linaw ng tubig. Ang linaw ng tubig ha, no? No? Napakalinaw ng tubig. So guys, dito kami sa Legazpi. Yan o, Legazpi. Mount Mayon Volcano. Tabi kami ng dagat. Linaw ng tubig oh. Guys. Sulit ang biyahe namin guys. Punta tayo dun ha no. So guys, yan o. Seawall. Ganda ng dagat guys oh. Wow. Oo, dito. Ano ba? Mas maliit ka dito. Dito lang tayo. Hindi naman tayo lalayas. Ano? Oh, di ba? Mas malinaw. Oh. Grabe, oh. Wow. So, guys, ito. Ang ganda ng view dito. May? Ano? Ayan guys, may nakita show ko yung asawa ko. Ay, talangka. Guys, ang ganda dito. Sulit. Sulit talaga. Biyahe. Yun ang daming talangka oh. Yo guys oh. Ang linaw ng tubig. Yun may mga talangka guys oh. Woo! Sarap. Many minutes later. Hello guys, pakita tayo sa skyline. Yan, nakikita nyo na yung mayon. Ay. Yan, pakit kami dyan. So malayo-layo pa tayo doon sa mismong skyline nya. 8 kilometer pa eh. So mamontage ko muna to guys habang palapit tayo dyan sa bundok ng mayon na yan. Dito tayo sa Biotech. Park tayo dito. Ang ganda oh. Hello guys, dito na tayo. Mayon Skyline. Wala palang entrance dito. Walang entrance fee. I see, Mayon. Diba?
guys. Ngayon, skyline. Tignan yung tuktok guys. Oh. So, yan guys. Palis na kami ng asawa ko dito sa Mayon Skyline. Bababa na kami. Ganda guys, sulit dito. Kung gusto nyo pumunta dito guys, wala namang entrance. Punta lang kayo dito, dala kayong pagkain, pero medyo mahal kasi ang pagkain dito, kaya dala kayo ng pagkain dito. Dito may hotel, kung may pera kayo, may hotel dito. Yan, maulap na guys eh, oh. Natakpan na si Mayon. Maswerte kami kaganina na naabutan pa namin si Mayon, nabuo pa. Ngayon ayan na, wala na. Puro ulap na. So, yun, pababa na tayo. Salamat Mayon Skyline sa magandang view. Dandahan lang kayo pababa dito guys kasi medyo matarik. Guraduhin yung maganda ang preno, malakas ang preno yung pababa. Siguro guys, dito ko na lang tatapusin tong vlog. Salamat sa panonood nyo. Tas sa sunod naman, pag may mga pera at panahon na naman kami ni Mrs., target namin pasyalan is Baguio guys. Paghahandaan natin yan. Subscribe kayo guys sa channel ko. Dito sa Mayon Skyline walang wala kayong babayaran dito guys. So guys, dito na lang. Salamat sa pagsusubscribe, pag-like, pag-share, pagko-comment. Salamat guys sa suporta. Ingat kayo palagi. Ride safe. Peace out.